Magandang araw po muli, mga ka-sounds. Sino po ba sa inyo ang nakaranas na sa kanilang mga sound system dyan na pasagad ang kanilang mga speaker? Narito po tayo para alamin po natin kung ano ang isang posibleng dahilan bakit pasagad ang ating speaker. Sa nakikita ko pong dahilan, kaya po nito ating ayusin niya. Tumutunog po siya kaya lang basag. Ayon sa aking mga na-experience na, ang isang dahilan kung bakit gano'n, lumalapat lang po yung voice coil niya dito sa loob. Ayan po. Meron po konting siwang yan. Habang ginagamit mo siya, pagka medyo napalakas ang volume natin, na-over yung tayo, speaker. Yan o. Ngayon, minsan, yung kanyang ilalim, tumutok-tok doon sa pinaka-baba. Kanyang same bakal. Yan o. Yan. Yan. Kung maririnig nyo, kumakas na siya. Ang isa pong posibleng dahilan dyan, sumasayad na po yung medyo napipingkot na po yung ilalim ng voice coil. Ginagawa kong paraan dyan, gumugupit po ako ng dito to, yung sa soft drinks pedal. Tapos sinisingit ko siya sa pagitan ng voice coil. Para bang nahasa ko siya para mawala yung pingkot ng voice coil. Ayun, ramdam ko sumasayat siya, may kunting pingkot ng dulo. Ayun, ulit-ulit ko lang kung ginaganyan para bumalik siya sa dati lang ilog. Tibid tips na lang po ito, mga ka-sounds. Ayan po, medyo kinikinis na yung kanyang voice coil. Ganyan lang po. Isa po ito sa isang dahilan kung bakit tagal pala ito ng ating speaker. Natin yun.